Hi, good afternoon. Today I'm going to cook Harees soup, special request by Wafa. So first, I wash it. Ayan. Wash nyo lang mabuti. Yan, pinakulaan ko na yung Harees. Kaya lang, matagal talagang pakuluan yan, lalo na konti lang yung pagkakababad niya. So, kailangan talaga overnight ang babad niyan. Kaya lang, gisa na natin muna sa pan. Maglagay tayo ng, of course, oil. Sulit na natin yung parati ako nag-uumpisa sa onion. Lagyan na natin yung bawang. Itong pagluluto ng Harees soup, para lang siyang arroz caldo sa akin. Ang kaibahan lang, Harees yung ginagamit at ang spices niya is Arabic spices. So, ganyan lang siya. Sa Arabic food, marami kasing spices na kailangan. Sa atin, simple pero mahirap din gawin. Itong pagluluto ng Harees, ito, pagka malapit na siya, pag lumalambot na siya, nagdidikit siya sa ilalim. So, kailangan bantayan nyo lang ng halo. So, habang tinatapos kong pakuluan yung Harees, ilalagay ko na yung pinalambot ko na karne para mas lalo siyang lumambot. Yung pinagpakuluan ng meat, huwag niyong itatapon. Then, lagyan na natin yung tomatoes. Ilagay ko na yung pinagpakuluan ko ng meat. Pag medyo lumapot, lagyan niyo pa ulit. Pag siya medyo dagdagan niyo lang siya ng oil. Ilagay ko turmeric. It's okay, huh? Very nice. Cardamom. Konting black lemon powder. Ground pepper. And cumin powder. Ilagyan ko siya ng konting oil. Hindi mag-dry. Ang ganda sa mga. Yeah.
yung kinisa natin na ano, halo ng halo, halo na ng halo. Tapos, this is the Harees soup. And then, before na matapos yung cooking, tsaka nyo ilalagay yung coriander. Ang tawag namin nun, bagadones pa yun. Lalagay ko na lang sa description box yung exact measurement. You can break this lemon, black lemon. Beef cubes. Pag hinahalo nyo siya, medyo dudurog-durogin nyo lang sa gilid yung ilagay nyo na yung coriander, fresh coriander. So, that's all for now, guys. I hope na gustuhan nyo na naman yung niluto ko ngayon. At sa susunod na ulit, para mag-request sana kayo kung anong type. Minsan mahirap din mag-isip ng... Ito kasing niluluto ko, yung mga talagang gusto lang, request lang ng mga anak ko. So, next time again. See you. Bye-bye. Don't forget to subscribe. Bye-bye.